Good evening, my top collectors. I want to thank everyone who's here tonight, especially the PITX team. Welcome to SP Madrid family, and I'm happy na nagkita-kita tayo dito. Gusto ko ang SP Madrid patunayan sa inyo, ito yung kumpanya na magbibigay sa inyo ng maraming happy memories habang kabataan nyo pa. Maraming salamat for choosing SP Madrid to be part of your working life. Akala nyo simpleng tawanan lang, pero sa totoo lang, dun din namin nakikilala yung mga ibang tao na nagiging purpose sila sa kumpanya, magpasaya rin ng ibang tao. Sobrang importante yun sa SP Madrid. Happy year-end sa inyo lahat. Welcome and thank you so much for being part of the Madrid family. Merry Christmas po at Happy New Year sa inyong lahat. Merry Christmas and Happy Year End Party to everyone. Maraming salamat. SP Madrid, keep the energy